very big. He owned a very big granary and all that, you know. But when people comes and ask for, let's say, 1 kilo of rice, she will never give. So that is when the word compassion, where is the compassion, Prabhu? That is where my question arises. In any religion, actually, that is the question that I always ask. That no matter what we have, don't we have, meaning whether in Christianity or whether in Krishna consciousness, don't we have, okay, meaning letting them know about Krishna is the highest compassion. I don't question that. I agree and I totally agree. But the question is, if no, don't we have any responsibility towards others who are less fortunate than us when it comes to material stuff? Yeah, materially also we are serving them, no? I mean, we are helping them, no? And like, spiritually, the real need is, if you want to really help others, you first need to know what is it that they need. If somebody is thirsty, you give him food, it is not going to satisfy him, no? So the only thing that is lacking is Krishna consciousness. So if we give them food 1 day, 2 days, yeah, for now their hunger will be satisfied, but due to lack of knowledge, once their body is strong enough, they will go and do sinful activities, right? So if you, along with prasadam, like we do prasadam distribution, and along with that you give some holy name, you teach them some basics, whatever little you can. I mean, their consciousness level is so low. So in some way or other, if their attention can be brought towards Krishna, then that is compassion. So that's why I'm saying, Prabhu, that can we not like side by side? You can brought them, meaning spiritually and also hunger. Can these two things cannot be done side by side? That is what is being done. What is our Food for Life program means what? Why did Prabhupada start this Food for Life program? Both are being done, no? Material and spiritual. Right or not, Mataji? Food for Life, we are distributing daily as much as we can do. We 3 members here. If we have more members, we can distribute more prasadam. And then along with that, there should be distribution of knowledge so that they don't just come to us for food only. The understanding should be a little bit higher. That is the one that I'm trying to say, that isn't it that we have duty spiritually and also how to say, how you call that actually? I don't ever know how you call that. But what I mean is spiritually we bring them to Krishna. Yes. And also those who are hungry, you provide food for them. That is that I agree, that is totally very, very good. I would say job well done. No, but what I'm trying to say, if we only say that spiritually, full stop. So that is when the question arises in my mind that if a person is hungry, can he digest spiritual stuff if his stomach is rumbling, you know? Okay, that then you feed him nicely. You invite him to the temple, you feed him nice prasadam, and then make him sit down and then preach philosophy to him. Right, we are not saying don't give food, no, to a hungry person. But then, I mean, if without this distribution of knowledge, what is the use of simply feeding him every day and then, okay, you come and eat nicely and you go back? And what is the use of that? We cannot breed a bunch of good for nothings, no? Yes, Prabhu, yes. That much I understand. That is the point only that I'm trying to, you know. So the only thing that is really lacking is Krishna consciousness. So without that, whatever you give him, I mean, he is only going to utilize it for the wrong reasons, no? For sinful activities, because his consciousness level is only that much. Yes, Prabhu. So that is the only thing that is lacking. I mean, food is not a big deal. I mean,
Animals Yes. are also getting food. I mean, all these beggars and all also, they just beg for food somewhere. That is Mm. not the main thing. The main thing is the Krishna consciousness, knowledge of Krishna consciousness. So if you say he's unable to concentrate on what you're saying, okay, you feed him nicely first. Prasadam that too, not just ordinary food. Don't just take him to some KFC, McDonald's, feed him something and then talk to him there. Yes, Prabhu, yes, yes. But basically, that is only an example. Food Yes. is only an example, but of Yes. course, there are a lot of things beside from that. No, basic necessities, food, clothing and shelter. Yes, Prabhu, yes. So other than that, there is nothing. But then if they want to go into unnecessary comforts and all that, then that is not necessity anymore. That is greed. Yes, Prabhu, yes. So Krishna will provide. So that is what we need to show them, that Krishna is the one providing. You serve him, Krishna will provide. Krishna will take special care. We cannot expect these Christians who are going to church and all that to get develop these qualities of compassion. It will not happen because they are not following a standard process. But yes, in Krishna consciousness, we are showing real compassion. In the footsteps of Srila Prabhupada, we give them the knowledge of Krishna consciousness. We also give them prasadam. If they are really showing interest, yeah, we even let them stay in the temple. They can serve full time. So we give them Yes, shelter, clothing. What else do they need? yes, yes, Prabhu, yes. We cannot keep providing them everything and let them, become parasites, no? Yes, Prabhu, yes, yes. Mm. Connection is lost, is it? I'm in the kitchen, Prabhu, that's why. No problem, Mataji. I just know that later my connection will be lost. But of course, I will say that yes, I have benefited so much with Krishna consciousness. So I just hope, I just hope that I can share this to anyone soon, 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 soon. Still hoping only, huh? Just do it, Mataji. What is that? Just share, no? Still hoping that you say nothing will happen. We're just hoping you must do the action. Yeah. I'll just keep on hoping, no? Okay, we'll start, Mataji. We'll start the session. Prabhu is here. Okay, Prabhu. Hare Krishna, Prabhu. All glories to Srila Prabhupada. Please accept. Sam, obeisance, all glories to Prabhupada. Sorry, Prabhu. I think you were on another call or something. Is it, Prabhu? No, I was just listening. Okay. So can say the prayer. Jai Gopal is there. You can say the prayer. Yes, Prabhu. He's not on yet. He just came on actually. He said he will be working and at the same time he will try to listen also to the. Okay, then you say the prayer or let her say. So you can chant the prayers. Hare Krishna, Prabhu. Hare Krishna. How are you? I'm Prabhu. Thank you. Gundran, huh? That's your Philippine name, huh? Yes, Prabhu. Sounds Indian, huh? Gundran. That is my maiden name. I thought it sounds like an Indian name. Huh? No, Prabhu. ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुता पदकमलं श्रीगुरुन् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च हे कृष्ण करुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधा कान्त नमोस्तुते तप्त काञ्चन गौराङ्गे राधे वृन्दावनेश्वरी
वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमः ॐ विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनिति नामिने नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादे पाश्चात्य देशतारिणे जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. So thank you very much for inviting me to your wonderful program. Thank you very much, Prabhu, for your time. Should we Today, wait for others to join in, Prabhu? I don't know why the delay from them. you let me know when we can start. I'm here. Okay, I'll just try to get a few more in, Prabhu, so that they can also benefit from it. Yeah. I guess they must be busy today, huh? No, Prabhu, I've actually spoken to so many of them and they said they will be joining today. Even Manjugasi Mataji herself has not joined. Huh? No, it's mentioned there, no? 4 to 6 o'clock. Maybe just another 2 more minutes, Prabhu, and then we'll just proceed. I don't know what is the delay. So these are the 2 questions, Prabhu, for today that we would like you to shed some light on. These are very, these are topics which
devotees seem to be struggling with. Very good. So, you want to read this in your language? Okay, bro. So we'll go ahead and we'll start. Okay. So question number 1. As a practitioner of Krishna consciousness, is it not sufficient as long as I maintain vegetarian diet? Is it really a must to always take only prasadam? Bilang isang nagsasanay ng Krishna consciousness, kamalayan kay Krishna, hindi ba ito sapat basta pinapanatili ko ang vegetarian diet? Kailangan ba talaga na laging kumain ng prasadam lamang? So that's question number 1. So we'll do number 1 first, huh? Yes, Prabhu. 2 different subjects. Correct. So you want to read, I think it's 17, 8 to 10, no? Yes, Prabhu. So we're going to translate it, but I mean, it's quite a subject. Long purport. Okay. 18 doesn't have a purport, but in the older version, they all are lumped together. But here, there seems to be some separation. So read this verse. आयुः सत्त्वबलारोग्य सुखप्रीति विवर्धनाः रस्याः स्निग्धाः स्थिरः हृदया आहाराः सात्विकप्रियाः. Read there. Foods dear to those in the mode of goodness increase the duration of life. She can translate, no? Ang mga pagkain na ginigiliw ng mga taong nasa mode of goodness ay nakakapagpataas ng pagkahaba ng lubay. So you can see here food. Nagpapadalisay ng pananatili ng buhay ng tao, nagbibigay ng lakas, kalusugan, kasiyahan, at satisfaction. Ang gantong mga pagkain ay malinamnam at matataba, panlahatan at nakapagpapasaya sa puso. So here, this is food. The food is divided into 3 sections: food in the mode of goodness, food in the mode of passion, and food in the mode of ignorance. So this food in the mode of goodness is, as it says here, is invigorating. You're getting strength. You're getting, healthy. Become health, and you also get happiness and satisfaction. So these are the kind of food that promotes good health. So what are those foods? You can go to the next verse. Mga pagkain na masyadong mapait, sobrang maasim, maalat, mainit, may amoy, tuyo, at sunog, ay kahali-halina sa mga nasa mode of passion. Ang mga gantong pagkain ay nagdudulot ng kabalisahan, kalungkutan, at sakit. So this passionate food, it's very bitter, too sour, salty, hot, pungent, dry, and burning, dear to those in the mode of passion. So such food causes distress, misery, and disease. So what are this kind of foods? That will be explained again in the next verse.
mga pagkain na inihanda ng lagpas sa 3 oras bago kainin, ang mga pagkain na walang lasa, nabubulok na, at ang mga pagkain na mayroong tira-tira at hindi makakain ay kahali-hali na sa mga nasa mode of darkness. You want to read the purport? Ang layunin ng pagkain ay para mapahaba ang buhay, mapadalisay ang pag-iisip, at magsuporta sa kalakasan ng katawan. Ito ang tanging layunin. Sa nakaraan, ang mga matataas na awtoridad ay pinili ang pagkain na pinaka makapagsusuporta sa kalusugan at makapagpapahaba ng buhay. Ang mga pagkain ito ay katulad ng gatas, asukal, kanin, wheat, prutas, at mga gulay. Ang mga pagkain na ito nakahali-halina sa mode of goodness. Ang mga ibang pagkain katulad ng ininit na mais at molasses ay habang hindi gayong makakain, ay maaaring gawing kahali-halina kapag inihalo sa gatas o sa ibang pagkain. Ngayon sila ay matuturing na nasa mode of goodness. Ang lahat ng pagkain ito ay dalisay sa kalikasan. Ito ay kakaiba sa mga pagkain na hindi makakain katulad ng karne o ng alak. Ang mga matatabang pagkain na nabanggit sa pang-8 bersikulo ay walang koneksyon sa taba ng hayop na nakukuha sa pamamagitan ng pagpatay. Ang taba ng hayop ay makukuha sa uri ng gatas na siyang pinaka kahali-halina sa lahat ng mga pagkain. Ang gatas, butter, keso at mga katulad na produkto ay nagbibigay ng taba sa uri kung saan ang batas, kung saan ito ay hindi na kailangang pumatay sa mga inosenteng nilalang. Sa pamamagitan lamang ng walang awang mentalidad, ang pagpatay ay nagtutuloy. Ang sibilisadong pamamaraan ng pagkuha ng kinakailangang taba ay sa pamamagitan ng gatas. Ang pagpatay ay paraan lamang ng mga mabababa sa tao. Ang protina ay makukuha sa pamamagitan ng mga split peas, dal, whole wheat at iba pa. Ang mga pagkain na nasa mode of passion na siyang mapapait, masyadong maalat, masyadong mainit, o hinalo sa pulang paminta ay nagdudulot ng kalungkutan sa pamamagitan ng pagpapababa ng mucus sa sikmura natin at nagdudulot ng sakit. Ang mga pagkain na nasa mode of ignorance o darkness ay iyong mga pagkain na hindi fresh. Ang kahit anong pagkain na niluto ng higit sa 3 oras bago ito ay kainin, maliban na lamang sa prasadam o ang pagkain na inialay sa Panginoon, ang mga pagkain hindi prasadam ay ikinokonsidera bilang nasa mode of darkness. At dahil ito ay mga nabubulok, ang mga pagkain iyon ay nagbibigay ng masamang amoy, kaya ito naman ay nakakatawag pansin ng mga tao sa ganitong mode. At inilalayo sila mula sa mode of goodness. Ang mga tira-tirang pagkain ay maaaring kainin lamang kapag sila ay parte ng isang buong meal. Part of the meal that was first offered to the Supreme Lord. Parte ng isang meal na inalay
Ang mga pagkain gayon ay maaring kainin lamang kapag ito ay bahagi ng mga pagkain na unang inialay sa kataas-taasang Panginoon o unang kinain ng mga banal na tao, lalo na ng pinunong spiritual. Sa ibang pamamaraan, ang mga tirang pagkain ay kinukonsidera na nasa mode of darkness at itinataas nila ang impeksyon at ang pagkakasakit. Ang mga gantong pagkain, kahit na makakain ng tao na sa mode of darkness, ay hindi magugustuhan o hindi kakainin ng mga taong nasa mode of goodness. Ang pinakamaayos na pagkain ay ang tira ng mga pagkain na inialay sa kataas-taasang personalidad ng Diyos. Sa Bhagavad Gita, ang kataas-taasang Panginoon ay nagsasabi na tinatanggap niya ang paghahanda ng gulay, harina, at gatas kapag inialay ito ng may debosyon. Patram pushpam kalam toyam. Gayon, syempre, ang debosyon at ang pag-ibig ay ang pinakamataas na bagay na tinatanggap ng kataas-taasang personalidad ng Diyos. Pero binabanggit din na ang prasadam ay kailangang ihanda sa particular na paraan. Ang kahit anong pagkain na inihanda ng ayon sa utos ng banal na kasulatan at inialay sa kataas-taasang personalidad ng Diyos ay maaring kainin kahit na ito ay matagal nang inihanda, sapagkat ang mga pagkain ito ay transcendental. Kaya naman, para ang mga pagkain ay maging malinis, makakain, at ligtas sa mga tao, ang kailangan ay ialay ito sa kataas-taasang personalidad ng Diyos. So here, three kinds of food is also explained. What are they is also explained. You want to translate? Ang pagkain ay nahahati sa tatlo: mode of goodness, mode of passion, at mode of ignorance. Lahat ay pinaliwanag dito. Ang lahat ay pinapaliwanag dito. So eating is also a very important thing because everybody has to eat to live. Ang pagkain ay napakahalaga sapagkat ang lahat ng tao ay kailangang kumain upang mabuhay. So if you eat food in the mode of goodness, you become more God conscious. Kapag kumain ka ng nasa mode of goodness, ikaw ay mas magkakaroon ng kamalayan sa Panginoon. If you eat food in the mode of passion, you become, you get very bad qualities. Pag kumain ka ng nasa mode of passion, ikaw ay magkakaroon ng hindi magagandang katangian. So the bad qualities are explained here, Can you go to 11:25, 2 to 5? So according to the food you eat, you will develop these qualities, Ayon sa mga pagkain na kinakain mo, ikaw ay magkakaroon ng particular na katangian ng ayon dito. 25. So you can read this and translate. You can read the top. Ang pagkokontrola sa pag-iisip at pandama, pagtitiis, diskriminasyon, pananatili sa nakatakdang tungkulin, pagiging matapat, maawain, maingat sa pag-aaral ng nakaraan at ng panghiнаharap, satisfaction sa bawat kondisyon,
pagiging mapagbigay, renunciation sa kasiyahang pandama, pananampalataya sa pinunong spiritual, pagkakaroon ng kahiyaan at hindi wastong kilos, pagiging mapagbigay, pagiging simple, pagpapakumbaba, at satisfaction sa kanyang sarili ay ang mga katangian ng nasa mode of goodness. Ang mga material na pagnanasa, matinding pagnanais, pagiging mayabang, hindi satisfied sa kanyang kinikita, may mataas na tingin sa sarili, pananalangin sa material na pag-unlad, pagkonsidera sa sarili bilang iba o mas mataas sa iba, kasiyahang pandama, matinding pagnanais na makipag-away, at kasiyahan na marinig ang kanyang sarili na mapuri, ang pagnanais na pahiyain ang iba, ang pagpapakilala sa sarili, ang pagpapakilala sa sariling kagalingan, at ang pagbibigay ng dahilan sa bawat kilos niya o sa bawat lakas ay ang mga katangian ng nasa mode of passion. Ang walang pagpipigil na galit, pagiging kuripot, pagsasalita na hindi naaayon sa banal na kasulatan, ang matinding galit, ang pamumuhay bilang parasitiko, ang pagiging hipokrito, ang palaging pakiramdam na siya'y napapagod, pakikipag-away, matinding kalungkutan, delusyon, pagkalungkutan, depresyon, natutulog ng sobra, maling ekspektasyon, takot, katamaran, ay bumubuo sa mga katangian na nasa mode of ignorance. Ngayon, pakinggan nyo ang mga kombinasyon ng tatlong mode na ito. So you can see in the mode of passion and mode of ignorance, the qualities are very overwhelming. Ang mga katangian na nasa mode of passion at mode of ignorance ay tila matindi. So you can go to 11, 25, 22. Yes, please. Ang lahat ng lumisan sa mundo na nasa mode of goodness ay mapupunta sa heavenly planets. Samantalang ang mga lumisan na nasa mode of passion ay mananatili sa mundo ng mga tao. At iyong mga mamamatay na nasa mode of ignorance ay mapupunta sa impyerno. Subalit, lahat ng mga wala sa impluwensya ng tatlong moda na ito ay pupunta sa Panginoon. So you can see if he passes away in the mode of goodness, he'll go up to a better birth, heavenly planets. Lahat ng mga nasa mode of goodness ay aangat papunta sa mas magandang kapanganakan. So the mode of passion, he come back again as a human being or as a demon,
Pag nasa mode of passion, siya ay babalik. Maaring biglang tao o maaring isang demon. Demon. And if it's in the mode of ignorance, it takes birth as a ghost or in the animal kingdom. So pag naman nasa mode of ignorance, maaari siyang ipanganak bilang isang multo o nasa uri ng hayop. You can go to 11, 22, 52, huh? So this same point is also discussed here, 11 to 52. 11, 22, 52. So you can see this thing is explained here, the same thing. So according to what you eat, the resultant action is also according to that. Goodness promotes you to heavenly world. Passion brings you back to the becoming a demon or human being. And if you are in ignorance, then you take birth as a ghost or in the animal kingdom. So this is all because of eating. Can you translate? Oh, you translated already, huh? So you see how we have to control our eating. Suppose I don't care. I eat anything and everything. What is that verse? Kaya naman, kailangan nating kontrolin ang ating pagkain. Bigay halimbawa na ako ay hindi ko kayang kontrolin ang aking pagkain. 6:2, 6:23. Yes, sir. 6:23. So if anybody eats anything and everything, or the person who is not spiritually inclined, or he does not care for the devotees, then untimely death is assured. Can you translate? Para sa mga taong kumakain ng kahit ano o walang pakialam sa kanilang kinakain, walang pakialam sa mga ibang deboto, sigurado na ang kamatayan na hindi inaasahan ay mangyayari. So you see again, all this due to eating. So it is not something that you just put in your mouth, Can you go to 14:16 Bhagavad Gita? Purport. Can you translate this? Ang resulta ng relihiyosong mga gawain na nasa mode of goodness ay dalisay. Kaya naman, ang mga sages na wala sa lahat ng ilusyon ay nailalagay sa kasiyahan. Subalit, kapag ang mga gawain ay nasa mode of passion, ito ay payak na miserable. Ang bawat gawain na para sa material na kasiyahan ay sadyang matatalo. Ibigay natin sa halimbawa ang isang tao na nais magkaroon ng isang skyscraper. Bago ang isang malaking skyscraper ay maitayo, napakaraming pagdurusa ang maaring matamasa. Ang magbibigay ng pinansyal na tulong para dito ay kailangang magkaroon ng malaking kita, at gayon din ang mga bubuo nito ay tila magiging alipin para mabuo ang sadyang napakahirap na gawain. Makikita ang lahat ng pagdurusa na naririto. Kaya naman, ang Bhagavad Gita ay nagsasabi
na sa bawat gawaing ginagawa na nasa ilalim ng mode of passion, sigurado na makakaranas ng matinding pagdurusa. Maaaring magkaroon ng napakaliit na mental na kasiyahan na sinasabi halimbawa, mayroon akong bahay o itong perang ito, subalit hindi ito ang aktwal na kasiyahan. Nakasalalay sa mode of ignorance, ang tagapaggawa ay walang kaalaman at kaya naman ang lahat ng kanyang gawain ay nagdudulot ng pagdurusa sa pangkasalukuyan at pagkatapos nito, siya ay mapupunta sa buhay ng hayop. Ang buhay ng hayop ay laging miserable. Na kahit na nasa spell ng enerhiyang ng ilusyon o maya, ang mga hayop ay hindi naiintindihan ito. Ang pagpatay ng mga kaawa-awang hayop ay dahil sa mode of ignorance. Ang mga pumapatay ng hayop ay hindi nila alam ang hinaharap ng mga hayop na ito na magkakaroon ng katawan na papatay sa kanila. Ito ang batas ng kalikasan. Sa lipunan ng tao, kapag ang isang tao ay pumatay, kailangan siyang bitayin. Ito ang batas ng estado. Dahil walang alam ang mga tao, hindi nila nakikita ang kabuuan ng estado na kinokontrola ng kataas-taasang Panginoon. Ang bawat nabubuhay na nilalang ay anak ng Panginoon. At hindi niya hahayaan na kahit ang isang maliit na langgam ay patayin. Kailangan ang bawat isa ay magbayad para dito. Kaya naman, ang pagiging tutok sa pagpatay ng hayop para lamang sa nais ng dila ay ang pinaka matinding uri ng kamangmangan. Ang isang tao ay hindi naman kinakailangang patayin ang mga hayop sapagkat ang Panginoon ay nagbigay sa atin ng napakaraming magagandang bagay. Kapag ang isa ay gumawa ng pagpatay ng hayop sa kahit anong paraan, maituturing ito na siya ay kumikilos sa kamangmangan. At ginagawa niya na ang kanyang hinaharap ay napakadilim. Ang lahat ng uri ng pagpatay ng hayop, pagpatay ng baka, sa lahat ng uri ng pagpatay ng hayop, ang pagpatay ng baka ang pinakamatindi sa lahat sapagkat ang baka ay nagbibigay sa atin ng lahat ng uri ng kasiyahan na sa pamamagitan ng pagbibigay sa atin ng gatas. Ang pagbabatay ng baka ay isang kilos na pinakamatindi at kasuklam-suklam sa mode of ignorance. Sa literaturang Vedic, Rig Veda 946.4, ang mga salitang Gubhi, Prinita, Matsaram ay nagsasabi na ang isang tao na sapat na sa kanya ang gatas, subalit ninanais pa rin niyang patayin ang baka, ito ay isang kasuklam-suklam na kamangmangan. Narito ang isang dasal sa isang Vedikong literatura na nagsasabi, Namo Brahmanya Devaya, Go Brahmanya Hitaya Cha, Jagaditaya Krishnaya, Govindaya Namo Namaha. Aking Panginoon, ikaw ang well-wisher ng mga baka at ng mga brahmanas at ikaw ang well-wisher ng buong lipunan ng tao at ng buong mundo. Vishnu Purana 1:19-65. Ang diwa na sinasabi dito sa panalangin na ito ay para sa proteksyon ng mga baka at ng mga brahmanas. Ang mga brahmanas ay simbolo ng spiritual na edukasyon at ang mga baka ay ang simbolo ng simbolo
ng pinaka importanteng pagkain. Ang dalawang uri ng buhay na ito, ang brahmanas at ang mga baka, ay kailangang bigyan ng proteksyon. Ito ang tunay na pag-unlad sa sibilisasyon. Sa modernong lipunang pantao, ang kaalamang spiritual ay hindi binibigyan ng halaga. Ang pagpatay sa hayop ay lalong pinagtitibay. Kailangang maintindihan na ang lipunang pantao ay uunlad sa maling direksyon at mapupunta ito sa sarili niyang pagbagsak. Ang sibilisasyon na gumagabay sa mga tao upang maging hayop sa kanilang susunod na buhay ay magiging sigurado at hindi ang pag-unlad bilang tao. Ang kasalukuyang sibilisasyong pantao ay siguradong maliligaw sa mode of passion at sa mode of ignorance. Kaya naman ito ay ang panahon na pinakadelikado at ang lahat ng nayon ay kailangang pag-ingatan na mag-provide ng pinaka madaling pamamaraan, ang kamalayan kay Krishna, para mailigtas ang bawat katauhan mula sa pinakamatinding panganib. So you can see that how risky it is that if you eat animal food. Kaya makikita natin kung gaano kapanganib ang kumain ng hayop. So animal food, if you eat, then you have to become that very animal, that the animal will become human and it will eat you up. Kapag kinain mo ang hayop, sa susunod mong buhay, ikaw ay magiging hayop. At ang hayop na ipinatay mo, ang papatay sa iyo. So this is not a joke, no? Hindi ito biro lamang. I don't think anyone like the idea to become an animal in next life. Walang sino man na nais na maging hayop sa susunod nilang buhay. But this is the law of karma. Pero ito ang batas ng karma. As they say, as you sow, you reap. Kung ano man ang itinanim mo, yun ang iyong makukuha. So this is a dangerous business, you know. Ito ay napakadelikadong gawain. Especially it says those people who eat the cow, very big problem. Lalo pa man yung mga kumakain ng baka, ito ay napakalaking suliranin. The cow eaters, they have to spend as many hairs the cow has got in the hellish planets. Ang lahat ng pumatay ng baka, ang pagdurusahan nila ay kung gaano karaming buhok ang nasa bakang iyon. I mean, eating the cow, you have to spend so many years in hellish planet. I mean, that's going to be because the cow has got very fine hair on his body. Kung gaano karaming buhok ang nasa bakang iyon, ganun karaming taon ang pagdurusahan ng taong pumatay sa impyerno, sapagkat ang balahibong iyon ay, balahibo ng baka ay napakapino at napakarami. So therefore, killing this, especially cow eaters. Can you go Adilila 17:166? Why don't you make your screen the bigger to the edge, no? There's a gap there, no? Yeah, actually, it's for the recording purpose, Prabhu. In the recorded video, it appears
a little differently. Oh. Now all the participants are visible on the right side. No, but this That angle gap. here is blank. You can pull the thing to the edge, no? No, actually, in the recorded video, it will appear differently, Prabhu. As it is appearing for me, it will appear like that. Oh, this In is that edge part, all the participants are seen now. Oh. I can actually minimize this participants window, but then it looks nicer like this. Okay, can you read? Yes, Prabhu. Ang mga pumapatay ng baka ay hinahatulan na mabubulok sa impyerno sa kung gaanong karaming libong taon ang nasa balahibo na nasa katawan ng bakang iyon. So you can see they have to rot in hell for as many thousands of years as the hairs on the body of one cow. Can you imagine how many cows you eat? So what will be happen to your life? Hmm? Yes. Yes, Prabhu. This is very risky business, is it not? Yes. Can you translate? Napaka-delikadong gawain ang pagkain ng baka sapagkat hindi mo sapagkat napakadaming libong taon ang gugugulin para mabulok sa impyerno kung sino man ang pumatay ng bakang ito. So now I've explained what happens if you eat animals. Ngayon ay napaiwanag na ni Prabhu kung anong mangyayari sa mga tao na kumakain ng hayop. So if you want to get free from this thing, then you must only eat food that is purified. Kaya naman para maging ligtas sa parusang ito, kailangan ay kainin lamang ang mga pagkain na pinadalisay. So we are saying about Prasadam 3:13, no? Ito ay ang prasadam. So when you eat food which is first offered for sacrifice, then you don't get any reaction. Kapag kumain ka ng pagkain na inialay sa sakripisyo sa Panginoon, ay hindi ka magkakaroon ng reaksyon. When you eat food which is not offered, that's why we say we must take only prasadam. If you eat vegetarian food, it is not prasadam, then you're also implicated in sinful activities, you know. Kaya naman ang kailangang kainin lang ay ang prasadam o ang inialay sa Panginoon. Sapagkat kahit ang pagkain mo ng pagkain vegetarian, mayroon pa rin itong reaksyon sa iyo. So vegetable also got life. If you kill and eat, then you also implicated. Ang gulay ay may buhay pa rin. Kahit kainin mo ito na hindi mo inialay, magkakaroon pa rin ng reaksyon. Not only that, a food cooked by non-devotees, it also cannot be offered to Krishna. Hindi lamang iyon, ang mga pagkain na inihanda ng mga hindi deboto ay hindi maaaring ialay kay Krishna. Hindi lamang iyon, ang mga pagkain na niluto ng mga hindi deboto ay hindi maaaring ialay kay Krishna. 11:27:18. So you can see here, Krishna says that you can translate.
kahit na ang pinakamagarbong presentasyon ay hindi makapagpapasiya sa akin, kapag ka ito ay inialay ng mga hindi deboto. Subalit, ako ay masisiyahan sa kahit anong walang halagang pag-alay kung ito ay ginawa ng mga minamahal kong mga deboto. Ako ay siguradong pinakamasisiyahan kapag ka ang magagandang presentasyon ng mababangong langis, insenso, bulaklak, at masaganang pagkain ay iaalay sa akin ng may pag-ibig. So you can see here, even you can buy the bread or so many things from outside prepared by non-devotees. Krishna says here, even very opulent presentation do not satisfy me if they are offered by non-devotees. Kaya naman maaari mong sabihin na bibili ka ng tinapay sa labas na hinanda ng mga hindi deboto, subalit hindi mo ito maiaalay sa Panginoon sapagkat ang gumawa nito ay mga hindi deboto. So you see, this is because you want to get purified. But if you eat food which is contaminated, then your mind will be disturbed. Ito ay sa layunin mo na gusto mong maging dalisay. Subalit sa pagkain ng mga ito, ikaw ay magiging kontaminado. Gayon din ang isip mo, magiging kontaminado rin. Until 6278. Kapag ka ang isang tao ay kumain ng pagkain na inialay ng isang materialistikong tao, ang kanyang isip ay magiging kontaminado. At kapag ka ang kanyang isip ay kontaminado, ang isa ay hindi makakapag-isip kay Krishna ng wasto. So you can see, if you eat food which is contaminated, you cannot think of Krishna. Kaya naman kapag ka kumain ka ng pagkain kontaminado, hindi ka makakapag-isip kay Krishna. And when you cannot think of Krishna, then how you can live? At kapag hindi ka makakapag-isip kay Krishna, paano kang mabubuhay? So if you don't get purified, then you have to go down to animal species. That's dangerous. At kung hindi ka magiging dalisay, mapupunta ka sa uri ng hayop. At ito ay napakadelikado. That's why we are very careful that we want to eat only Krishna Prasadam, no? Kaya naman dapat tayong maging maingat na kumain lamang ng pagkain na Krishna Prasadam. If someone is cooking, whatever is thinking is going into the food. Kung sino man ang nagluluto, ang lahat ng iniisip niya ay mapupunta sa niluluto niyang pagkain. So when you eat that food, that consciousness will come to you. At kapag kinain mo ang pagkain iyon, ang kamalayang naroon ay mapupunta sa isip mo. And most people are lusty. When you eat the lusty food, then you will also be implicated by lust, which is the Krishna declared as the enemy. At kadalasan, ang lahat ng tao ay mapagnasa. Kaya naman, ang pagkain kakainin mo ay magiging kang mapagnasa rin. At ang pagnanasa, ayon kay Krishna, ay ang pinakamatindi niyang kaaway. So when you cannot think of Krishna, you are contaminated, then you will fall down. At kapag hindi ka nakapag-isip kay Krishna at maging kontaminado ka, ikaw ay babagsak. So when you fall down, then you'll be more miserable. At kapag ikaw ay bumagsak, mas lalong magiging masirable ang iyong buhay. That's why the devotees are asked to take only Krishna Prasadam.
Kaya naman ang bawat deboto ay inaasahang kumain lamang ng Krishna Prasadam. Because the tongue we can use for tasting and also it can be used for chanting. Sapagkat ang dila, ito ay magagamit sa pagpanlasa at magagamit rin ito sa pag-chant. So therefore we have to purify the tongue. Kaya naman kailangan nating gawing dalisay ang ating dila. So the method is to take Krishna Prasadam and to also chant Hare Krishna. At ang pamamaraan ay ang kumain lamang ng Krishna Prasadam at ang mag-chant ng pangalan ni Krishna. So if you don't do this, then we cannot become strong spiritually. Kapag hindi mo ito ginawa, hindi ka magiging matibay sa spiritual na aspeto. So it is going to be very tough. We cannot become a devotee, no? Sadyang napakahirap kung hindi ka magiging deboto. So when we cannot think of Krishna and become a devotee, then what is the use of our life? Kung hindi ka magiging mag-iisip kay Krishna at hindi ka magiging deboto, ano ang saysay ng iyong buhay? Our life will be miserable. Yes, we may enjoy momentarily, but the resultant reaction will be drastic. Can you go to Madhya 17:136? Can you go to the translation? Yeah. Kaya naman, ang mga material na pandama ay hindi mabibigyang halaga ang banal na pangalan ni Krishna, ang kanyang uri, ang kanyang katangian, at ang kanyang mga pastimes. Kapag ka ang isang kaluluwang nakakondisyon ay nagising sa kamalayan kay Krishna at naghandog ng serbisyo na gamit ang kanyang dila para i-chant ang banal na pangalan ng Panginoon at tinikman ang lahat ng mga tirang pagkain ng Panginoon na inialay sa kanya, ang dila ay magiging dalisay at ang taong iyon ay unti-unting aakyat sa pag-unawa kung sino talaga si Krishna. So when the tongue is purified, can you go to 3:11 Bhagavad Gita? Go to the purport. Ahara Suddhi. Can see the word? Yes, yeah. Ahara Suddhau. Sattva Suddhau, Durva Smriti, Smriti Lambe, Sarva Grantinam Vipramoksha. Can you read the translation below? Sa pamamagitan ng paggawa ng yagya, ang lahat ng pagkain ay magiging sanktifikado. At sa pamamagitan ng pagkain ng mga pagkain sanktifikado, ang pananatili ng isang tao ay magiging dalisay. Ang pagiging dalisay ng pananatili ng isang tao, ang kanyang pag-iisip ay magiging sanktifikado rin. At kapag ka ang pag-iisip ay naging sanktifikado, ang isa ay mag-iisip sa landas ng paglaya. At ang lahat ng ito, pag pinaghahalo-halo na magkakasama, ay mapupunta sa kamalayan kay Krishna, ang pinakamataas na pangangailangan ng pangkasalukuyang lipunan. So when we take Krishna Prasadam, our consciousness gets purified, then we get good intelligence, and with good intelligence we can remember things,
And when we remember things, we also get to understand the scriptures, and in that way we get liberated. Just step by step. Kapag kumakain tayo ng Krishna Prasadam, tayo ay magiging dalisay, at pag tayo naging dalisay, ang pag-iisip na magkakaroon tayo ng tamang katalinuhan, at pag nagkaroon tayo ng tamang katalinuhan, maiisip natin si Krishna. Ito ay hakbang sa bawat hakbang. So we can get connected to Krishna, we become very happy. At kapag naging konektado tayo kay Krishna, tayo ay magiging maligaya. And when we don't get to connected to Krishna, then we will be miserable. Kapag hindi tayo naging konektado sa Kanya, tayo ay magiging miserable. So this is our choice. If we are attracted to eating non-prasadam, then the consequence will be very, very damaging to our spiritual life. Ito ay nasa desisyon natin. Kapag napili natin na kumain ng pagkain na hindi prasadam, ang kapalit nito ay napakatindi sa mga susunod pang buhay. And we take Krishna Prasadam, then our consciousness get purified, and we live without a lot of anxiety. Kapag kumain tayo ng Krishna Prasadam, tayo ay magiging dalisay, at ang pamumuhay natin ay ligtas mula sa lahat ng kabalisaan. So it's a choice whether you want to become Krishna conscious or you want to become materially contaminated. Kaya naman ito ay nasa iyong pagpili kung gusto mong magkaroon ng kamalayan kay Krishna, o kung gusto mong manatili sa material na kondisyon. This is the choice of the living entity. Ito ang nasa pagpili ng bawat nabubuhay na nilalang. I think I've explained at length the prasadam thing now. Yes? Yes, Prabhu. Yes, I think she asked milk, butter, and also from the cow, how it can be considered as vegetarian. Milk and butter are coming naturally from the cow. Just like the mother is giving milk to the child grows very nicely. So when the milk is coming from the cow, and when we take it and we make different preparation and offer to Krishna, and that is considered as not a sinful activity. Although milk is coming from the cow, but this milk is obtained, in a very sane manner. Ang gatas na nakukuha mula sa baka ay katulad rin ng pagkuha ng gatas mula sa isang ina na nagbibigay ng gatas sa kanyang anak. Kapag ang gatas ay ng baka ay pinepara mo sa pamamaraan na magiging kaaya-aya, hinalo mo sa mga pagkain na magiging masarap, ito ay maaari mong ialay kay Krishna. So, kaya naman sapagkat kaya naman dahil ang gatas ay nakukuha sa gantong pamamaraan na katulad ng isang ina, ito ay hindi masama. So you see how dangerous it is, if you kill the animal and take the blood and eat, you have to pay a tremendous price for that. Kaya makikita mo na kapag ang kasamaang ginawa mo ay ang pinatay mo ang baka at kinain mo ang kanyang dugo, ito ay may matindi at kasuklam-suklam na kapalit sa susunod mong buhay. But you take the milk that is given naturally, then you offer to Krishna, you get liberated. Subalit kapag ang gatas ay kinuha mo na ibinibigay naman sa natural na pamamaraan at inialay mo kay Krishna, ikaw ay magiging malaya.
So devotees, naturally, they want to please Krishna. Ang mga deboto ay nais nilang mapasaya si Krishna. So when they become lazy in their spiritual life, Kaya't pag naging tamad sila sa kanilang buhay espiritual, then they will slacken in their principles, ay hindi nila susundin ang mga prinsipyong binigay then they get contaminated. at magiging kontaminado sila. So because of contamination, they cannot grow nicely spiritually. At dahil sa kontaminasyong ito, hindi sila uunlad sa espiritual na aspeto. And not only that, they can also fall down. Hindi lamang iyon, maaaring sila ay bumagsak. When you go and take contaminated thing, then you develop all the bad qualities. Kapag ikaw ay kumakain o gumawa ng mga bagay na kontaminado, makukuha mo ang lahat ng masasamang katangian. You develop all the bad qualities, then you get contaminated. Kapag nakuha mo lahat ng masasamang katangian, ikaw ay magiging kontaminado. So when you get contaminated, you also lose all your spiritual qualities also. At kapag kontaminado ka na, lahat ng iyong spiritual na katangian ay mawawala. Can you go to 1087? $38. Yeah. Can you read up to the part where he must undergo repeated deaths? Ang kalikasan ng material na ilusyon ay nakakaakit sa bawat maliit na, sa bawat nabubuhay na nilalang para siya ay yakapin. At bilang resulta, nakukuha nito ang anyo na puno ng kanyang katangian. Gayon din, nawawala ang lahat ng kanyang katangiang espiritual at mapupunta siya sa paulit-ulit na kamatayan. So this is what happens if you get contaminated. Ganito ang mangyayari kapag ikaw ay naging kontaminado. So it's your choice. The contamination comes from the tongue. Kaya naman ito ay nasa iyong pagpili. Ang pagpili ay ito ay nababatay sa iyong dila. And then goes to the mind. At mapupunta sa iyong isip. And Krishna says when the mind is not controlled, then it can be your worst enemy. At sabi ni Krishna, kapag ang isip mo ay hindi mo kontrolado, ito ay ang magiging pinakamatindi mong kaaway. And why is the worst enemy? You have to go to hell. The mind is taking you to hell. It's not your friend. At bakit pinakamatindi mong kaaway? Sapagkat ang isip mong ito ang magdadala sa iyo sa impyerno. So this is a science, whether you stay near temple and only take prasadam or you stay far away. If you don't take prasadam, then you get contaminated. Kaya ito ay mga senyales. Nasa sa iyo kung gusto mong manirahan ng malapit sa templo at kumain lamang ng Krishna Prasadam o lumayo mula dito. Because your mind is with you. Your mind is with you. Sapagkat ang isip mo ay nasa sa iyo lamang.
So you have to think carefully. Kaya naman dapat mag-isip ka ng wasto. Apo, Opo. it has been said that the person that is not in Krishna conscious is no good quality. How about those people who are not in Krishna conscious but donate nice amount to temple and charity organization? Are they not displaying good qualities? This is another question. Huh? Let's finish this first. So is it clear now why prasadam is so important? Huh? Yes, Prabhu. Anybody got questions about this prasadam up to here? Prabhu, I have a question. Yes. Some of the devotees, they go to a restaurant which is headed by a devotee also. So they eat from there. But they are not sure whether the food is prepared by devotees or non-devotees. So is it valid? If, if they go to the restaurant, I don't see any devotees inside the restaurant. And definitely if it is food cooked by non-devotees, then as I explained, it's going to be very disastrous for your Krishna consciousness. Yes? Yes. Can you translate? It's not devotees preparing in the restaurant. Hindi kasi natin sigurado kung ang mga naghahanda sa restaurant ay mga deboto o hindi. Kaya kapag kakinain natin ito ay magiging disastrous. So, better to eat food cooked by devotees. She was asking Prabhu that there are some devotees also who are running restaurants, but they don't necessarily offer. They may chant a few rounds here and there. And they are running a restaurant. Is it okay to go and eat there? Because here in Philippines, we have a lot of restaurants which are being run by devotees and all. As long as when you eat the food, you can tell how your mind is going. If you eat their food and your mind is becoming lusty, that means something is wrong. Yes? Yeah. And if you eat their food and you're becoming, instead of chanting 6 rounds, you're chanting 64 rounds, that means you know their food is good. Actually, they try to imitate meat dishes with soy products. They call it veggie meat. And they make it, they're so expert that they make it look exactly like the real meat dish itself, but it's vegetarian. So all devotees, they like to go there and they take this. So if they like to go and take the food and they're becoming very strong spiritually, I have no objection. Yeah, that we don't see, Prabhu. But if you're taking this food and you're becoming very inimical, you're becoming angry, you're becoming lusty, then as we read this now, the qualities of the mode of passion, quarreling, fighting, bickering, yes, then it is not recommended to eat such food. Yes. So if you eat something and you're getting all the bad qualities, then something is not right. Yes.
Yes or not? You want to fight, you want to quarrel, you want to so many things, and the food is not very, I would say, pure. That's why in India, Prabhupada said if 20 Brahmins are walking for pilgrimage, then the 20 Brahmins in lunchtime will stop and cook 20 different meals and eat it themselves. They will not even trust another Brahmin's food because you trust your own mind, no? But nowadays it has become so commercialized. Everybody is eating outside and they don't care. Everything they buy, they eat. They say it's all right, it's all right. But this subtle signs they don't know. That you eat something which is cooked by an undevotee, a lusty person, then you will also become lusty. And not only that, you also lose all your spiritual potency. Hmm? So it is not very, I would say, an intelligent person will do such a thing. Hmm. You want to translate this? Hmm. I didn't hear. So this is contamination, right? That's why when anyone is serious in Krishna consciousness, the first thing we advise them is not to eat anything which is not Krishna Prasadam. Hmm. Yes. Yes, Prabhu. Would you like to cover the next other question also, Prabhu, that we had? Because that's also one important topic. All right, let's go. We have another half an hour plus, I think. This is the question. What is the significance? Can you read this? What is the significance of marriage in Vedic culture? Are live-in relationships accepted in the Krishna consciousness movement? If not, why? Tagalog. Ano ang kahalagan ng pag-asawa sa kulturang Vedic? Tinatanggap ba ang mga live-in na relasyon sa kamalayan kay Krishna? Kung hindi, bakit? Can you go to 11:5, 11? You want to translate this? Sa, sa material na mundong ito, ang mga kaluluwang nakakondisyon ay laging nakatutok sa pagtatalik, pagkain ng karne at intoksikasyon. Kaya lang naman, ang mga banal na kasulatan ay hindi ninanais ang mga ganitong gawain. Bagamat ang mga utos na utos sa banal na kasulatan ay nagsasabi ng pagtatalik pagkatapos ng banal na kasal. Bagamat ang scriptures allow for these things. The scriptures allow, it provides, it means it gives a provision
scriptures give provision. So kung gusto makipagtalik, pwede only sa pamamagitan ng sacred marriage. Kung gustong kumain ng karne, pwede lang sa pamamagitan ng mga sacrificial offering. So may mga provisions na gano'n, exceptions lamang. Ang banal na kasulatan ay nagbibigay lamang ng Pagkakataon. nagbibigay lamang ng pagpayag sa pagtatalik kapag mayroong sa ilalim ng kasal, pagkain ng karne sa ilalim lamang ng partikular na sakripisyong pag-aalay, at sa sa intoksikasyon sa pamamagitan lamang ng pangtanggap na ritual na alak. Ang mga ganitong seremonya ay para sa mataas na layunin ng renunciation. Prabhu, if you could kindly break this verse down, Prabhu. I don't know if everybody would have understood the meaning behind this verse. So we'll have to go a bit slowly on this one. So, if you want to have a relationship with the women, Kaya naman pag gusto mo magkaroon ng relasyon sa babae, then you must get it sanctioned by the sacred ties of marriage, you know. kailangan mo itong pagtibayin sa pamamagitan ng banal na kasal. Because trying to do sex outside marriage ties is always forbidden. Sapagkat ang pakikipagtalik sa labas ng matrimonyo ng kasal ay palaging bawal. You understand? When you try to do it otherwise, it is considered as what is that word? Sanskrit word? There's a verse, Bhagavad Gita. Dharma viruddho kamosmi. Avirido means against religious principle, you know. Can you take that verse up? Viruddha and aviruddha, against. So you see, sex life is not contrary to religious principles. This is the Bhagavad Gita. Krishna is saying, no? You want to translate this? Ako ay ang buhay ng pagtatalik na hindi taliwas sa relihiyosong prinsipyo. But they are not using sex for religious purpose to get saintly children. They are using it for sense gratification. Hindi nila ginagamit ang pakikipagtalik para sa Pagkakaroon ng anak. Pagkakaroon ng anak. Ginagamit nila parang pansariling kasiyahan. Para sa kasiyahan ng pandaman nila. You can go to Bhagavad Gita 142. No, sorry, 141. Or you can go to 140 and read. No? No, I think it starts from can you go to 139? 139.
You can read from here, 139. Sa pagkawasak ng dinastiya, ang eternal na tradisyon ng pamilya ay mawawala. Kaya naman, ang pamilya ay magiging sangkot sa irelihiyon. Prabhu, should we read the purport? No, you can read the next verse. Okay. Kapag ka ang irelihiyon ay prominente sa isang pamilya o Krishna, ang mga kababaihan ng pamilyang ito ay magiging kontaminado. At mula sa pagbaba ng uri ng pagkababae o tagasunod ni Vrishni, ang susunod nito ay pagkakaroon ng hindi tanggap na supling, mga supling. Next verse. Ang pagdami ng hindi tanggap na populasyon ay siguradong magdudulot ng malaimpyernong buhay sa parehong pamilya at para doon sa mga sumisira ng tradisyong pampamilya. Ang mga ninuno nito ay hinahayaan ang mga pamilya na bumagsak. Sapagkat ang paggawa ng pag-aalay ng pagkain at ng tubig ay itinigil sa kabuuan. Next verse. Sa pamamagitan ng malademonyong gawain, ang lahat ng sumisira sa tradisyong ng pamilya ay nagbibigay ng pagdami ng mga hindi tanggap na kabataan. Next verse. At lahat ng uri ng proyektong komunidad at kawang-gawa na pampamilya ay nawawala. Next verse, yeah. O Krishna, ang tagapagpanatili ng mga tao, narinig ko mula sa disiplikong pagkakasunod-sunod na ang mga tradisyong pampamilya ay winasak at napunta sa impyerno. So you can see from all these verses that how if you have unwanted progeny that is due to illicit relationship, then the consciousness of the children is polluted. That's why they are called Varna Shankara. You want to translate as I go on? Makikita natin na sa mga namula sa pagtatalik na labas sa matrimonya ng kasal, ito ay nagdudulot ng mga hindi tanggap na supling. Kaya naman sa pagdami nila, magkakaroon ng malaimpyernong buhay. So when you get children who are irreligious, pag nagkaroon ng mga supling na ang pag-iisip ay hindi religyoso, then they develop all these very bad qualities, makikita na magkakaroon sila ng mga masasamang ugali.
Bad qualities like this. Katulad ng mga ito. You can go to 11, 17, 20. Pagiging madumi, pagiging sinungaling, pagnanakaw, walang pananampalataya, walang kwentang pakikipag-away, pagiging manibugho, galit, pagnanasa. Ito ay mga bumubuo sa kalikasan ng mga taong nasa pinakamababang uri na nasa labas ng Varnashrama system. So if you get this kind of children, then the country becomes very, instead of living peacefully, the whole country becomes hellish. Pagka nagkaroon ka ng mga ganitong supling na mula sa pakikipagtalik sa labas ng matrimonyo ng kasal, ang buong lipunan ay magiging malaimpyerno. So, I remember when I went down to Philippines, I saw so many children who are in the street robbing and stealing and doing so many nonsense. Naalala ni Prabhu nung nandito siya sa Pilipinas, may mga bata kaming nakita sa kalsada na sa harap namin ay nagnanakaw, nakikipag-away, at nanggugulo. Is it not? Yes, Prabhu, very unruly behavior of these children. Yes, this is all due to having illicit activities. Therefore, this kind of children are produced. Ang lahat ng mga ito ay dahil sa sila ay nabuo sa hindi tamang pakikipagtalik. So therefore, marriage and sacred ties done with God is the only way. Kaya naman, ang pakikipagtalik na naaayon sa batas ng Diyos ay ang tanging paraan. Then your behavior, the children you produce will be saintly, religious, God-fearing. At ang mga supling na mabubuo ay religyoso, may takot sa Diyos, at banal. You simply live together like animals, then what you will produce? Demigod? Subalit kung mabubuhay ka na tila parang hayop, ano ang mabubuo mong mga supling? Yes. So this is the result of illicit connection. Kaya ito ang resulta ng pakikipagtalik sa labas na matrimonyo ng kasal. And it is not finished there. If a person is having illicit connection, then he is taken to hell where he has to pay a price. At hindi lamang ito nagtatapos dito. Ang pakikipagtalik sa labas ng matrimonyo ng kasal ay may matinding kapalit. Siya ay mapupunta sa malaimpyernong buhay. So that is also, of course, if you believe or don't believe, then that's your right to believe and not believe, but punishments are also there. Kaya naman ikaw ang bahala kung maniwala ka o hindi, basta't ang kaparusahan ay naririyan. You can go to 5, 26, 20. Can read this? Ang lalaki o ang babae na nakikipagtalik sa kanyang kapwa
with an unworthy member. Ano ibig sabihin? Paano state that translate? Hindi kasal? Ang babae o ang lalaki na nakikipagtalik ng hindi kasal ay mapaparusahan pagkatapos ng kamatayan ng mga kinatawan ni Yamaraj sa impyerno na kinikilala bilang Tapta Surmi. Dito ang mga babae at lalaki ay nilalatigo. Ang lalaki ay pilit na pinapayakap sa isang mainit na bakal na nasa forma ng babae. At ang babae naman ay pilit na pinapayakap sa isang mainit na bakal na nasa forma ng lalaki. Ang ganitong kaparusahan ay para sa pakikipagtalik sa labas ng matrimonyo ng kasal. So you can go to the 5:26:23. People who live like animals, you know. Ang mga walang hiyang asawa ng mga babaeng Shudra ay namumuhay ng eksakto katulad ng mga hayop. At kaya naman sila ay walang mabuting katangian or kaugalian, walang kalinisan, at hindi regulado ang buhay. At pagkatapos ng kamatayan, ang mga taong ito ay itatapon sa impyerno na tinatawag na Puyoda, kung saan sila ay ilulubog sa karagatan na puno ng nana, dumi, ihi, mucus, laway, at marami pang uri na katulad dito. Ang mga Sudra na hindi kayang iangat ang kanilang mga sarili ay mahuhulog sa karagatang ito at pilit na pakakainin ng lahat ng mga nakakadiring bagay na naririto. So, what do you think? They say they're seeing the same result from marriage or no marriage. After some time, there is either disagreement or separation, and then why spend so much? Marriage is so expensive in mute, you know. They say the result is ultimately the same. There will be separation. So why spend so much money and get married and everything when it is all going to end the same way? Naturally, because if you are living only for lust, then there will be separation. But if you live in a religious manner, centered on God, then why there should be separation? Natural na mangyayari iyon sapagkat sila ay nabubuhay na hindi ikinasal ng Panginoon. Kaya naman, sa kalaunan, sila ay siguradong maghihiwalay dahil sa irelihiyon. Subalit kung sila ay kinasal sa ilalim ng batas ng Panginoon, ang buhay nila ay magiging spiritual. So you can see how the consciousness of the polluted person produces unwanted progeny. And the situation, like if you are also in a burning house, you also feel the fire. Sorry, Prabhu, could you repeat that again? She did not. If you are, there's so many people who are doing these illicit activities, and if you are also there, it is like being caught in a burning house where you also suffer the heat, Ang pananatili sa
lugar na kung saan dumadami ang mga supling mula sa ganitong relasyon na hindi tanggap ay katulad ng pananatili sa isang bahay na nasusunog na kung saan nararamdaman mo ang init ng apoy na mula sa sunog na iyon. You can have million, according to a question from Marina Mataji. Can you read that in Philippine language? Can you translate the language into Philippine Tagalog? Mula kay Marina Mataji, ang kanyang kanadungan, maaari ba nating sisihin sila dahil nagkakaroon sila ng napakaraming anak? Kung ang iniisip nila ay ang pagkakaroon ng maraming anak ay makatutulong sa kanila para tulungan ng bawat anak na iyon ang kanilang mga kapatid. We are not against having many children. We are against having irreligious children. Hindi tayo taliwas sa pagkakaroon nila ng maraming anak. Tayo ay taliwas kung paano nila binuo ang mga anak na iyon na mula sa pakikipagtalik sa labas ng matrimonya ng kasal. So when you have a lot of irreligious children, then the qualities is bad. Then then you're going to pay a heavy price. Dahil ang pagdami nila ng mga supling na ito na may hindi wastong pag-uugali at kaugalian, magkakaroon ito ng kabayarang kaparusahan na napakatindi. So if you have a bad child, you have to cry whole life. Kaya naman kung mayroon kang masamang anak, iiyakan mo ito ng habang buhay. So don't think that it is fun, Kaya't huwag mong isipin na ito ay kaaya-aya. Yes. So if you think that getting married and having all these things and then the marriage will fail, what's the use of trying to do all this? No, but if you are both Krishna conscious and you understand the purpose of this sacred marriage is to produce God conscious children, and then why there should be separation? You want to translate? Kung ang layunin ng pagkasal ay Krishna Consciousness, hindi naman magkakaroon ng paghihiwalay. But if you are simply, passionate, you just want to have the woman for only in passionate activities, then yes, you will look for many other women. You understand? Subalit kung ang layunin mo lamang ng pakikisama sa babaeng iyon ay para matugunan ang iyong mga pagnanasa, hindi ito magkakaroon ng mabuting idudulot sa iyo. So if you go like that, then definitely, life will be miserable. At pag nagpatuloy ka dito, siguradong ang iyong buhay ay magiging miserable. So therefore, I think a person has to be educated how to take
proper food, how to live, faithfully under spiritual guidance, then everything is nice. But when you don't do these things, then life will become hellish. Kaya naman ang bawat isa ay dapat mabigyan ng edukasyon tungkol sa tamang pagkain, sa tamang pamumuhay, sa tamang pagsunod sa guru. At kung masusunod ang lahat ng ito, ang buhay mo ay hindi magiging tila impyerno. You want to live in a passionate way and not take responsibility, there's a heavy price to pay for that. Kung gusto mong mamuhay para mapunan lamang ang iyong pagnanasa at hindi maging responsable, napakasalan ang taong iyon, ikaw ay magbabayad sa huli ng matinding kaparusahan. Yes. Yes, Prabhu. So, Prabhu, while we are preaching, we sometimes get somebody who can be a potential devotee, but he has already been in a relationship with another woman, or a woman is in relationship with another man prior to coming to Krishna consciousness. So how do we deal with them, Prabhu? When we ask them to get married, they have probably not decided yet, or probably they have no intentions of getting married. So to put this into their consciousness, it becomes sometimes very difficult, and many devotees have turned away completely. They have left because of this. So how do we deal with them, Prabhu? Well, we have to tell them the rules, that's clear. Mm-hmm. And if they cannot follow it, never mind, let them live outside and chant Hare Krishna. We have no objection. But then they want to get initiated also. They fulfill almost all the other requirements even. But there's one thing they are unable to. So let them try to become strong. You understand? You cannot light fire and pour water at the same time. It doesn't work, no? Yes. Yeah. So you get married, then you get initiated. There's no problem. But you don't get married, then how to get initiated? It's difficulty, isn't it? Because sinful activities cannot be condoned. Can you translate? The question first. Mayroon kaming mga nakasasalumuha. May mga nakikilala kami o nagpupunta sa templo na nais maging deboto at nais mabigyan ng inisasyon. Maaring may mga pagkakataon na nasunod na nila ang lahat ng ibang regulatibong prinsipyo. Subalit dumating kasi sila sa templo na mayroon ng mga ganitong relasyon na hindi sila kasal at nakikisama sila or nakikipag-live-in sa kanilang karelasyon. Paano namin maipaparating sa kanila na ang istriktong regulasyon na bago mabigyan ng inisasyon, kailangan ay sinusunod ang tamang batas. Ang sagot ni Prabhu, among all kind of sinful activities, sex life is the worst. Sorry, Prabhu, she has only translated the question so far. She done a question. I'm sorry. Ang sagot ni Prabhu, kung kaya nilang magpakasal sa karelasyon nilang ito at sundin ang 4 na regulatibong prinsipyo, maaari mo silang bigyan ng inisasyon. Pero kung hindi nila kayang iwanan ang ganitong hindi wastong relasyon at magpatuloy sa pagkakaroon ng ganitong relasyon, maaaring hayaan mo na lang sila na mag-chant na lang at mapalakas ang kanilang sariling kanilang pagiging espiritual. Yun ay kung kakayanin nila. Sa lahat ng uri ng
hindi wastong sa lahat ng uri ng makasalanang gawain, ang illicit sex ay ang pinakamatindi. So no problem, we have no objection, you can live with her, but if you want to get to make a spiritual advancement, then all you have to do is legally get married and that's it. And train the wife to be a devotee. There's no objection, you husband and wife, there's so many husbands and wife, many great devotees are all married, no? Prahlad Maharaj was married, Durva Maharaj was married, huh? Vyasadeva was married, Lord Brahma was married, Lord Shiva is married, huh? So there is no objection in getting married, but you have to learn how to live as a competent husband and competent wife. So there are some rules governing that. If you follow them, then you'll be okay. Kung nasa gantong sitwasyon ka, ang tamang gawin mo ay ang sundin ang batas ng pagpapakasal para umunlad sa iyong spiritual na buhay. Kalaunan, ang iyong magiging asawa ay turuan mo kung paanong mamuhay sa kamalayan kay Krishna. Marami tayong mga personalidad na kasal at namumuhay sa tamang kamalayan kay Krishna. Tulad ni Lord Brahma, Lord Shiva, Vyasadeva, sila. So they should learn how to produce very nice Krishna conscious children. Kailangan matutunan nila kung paano bumuo ng isang supling na may kamalayan kay Krishna. That's the science. Ito ang mga senyales. So therefore, illicit sex is not very much spiritually, recommended. Kaya naman, hindi talaga inirekomenda ang pakikipagtalik sa labas ng matrimonya ng kasal. If you do something against scripture, then you cannot get perfection, happiness, nor the supreme destination. If we do something against kung may ginagawa tayong mga gawain na labag sa banal na kasulatan, hindi, ano yung word, prabhu? You can just translate this one. Kung tayo ay lumalabag sa mga banal na kasulatan at kumikilos ng ayon sa sarili lamang natin na gusto, hindi natin matatamo ang perpeksyon, ang kasiyahan, at ang pinakamatayog na destinasyon. Is it clear? Yes, Prabhu. The whole idea is to become spiritual. Ang pangkalahatang ideya ay ang maging espiritual. And sex life is only permitted in one ashram. At ang buhay ng pakikipagtalik ay pinapayagan lamang sa isang uri ng ashram. That is called the Grahastha ashram. Ito ay tinatawag na Grihastha ashram. The brahmachari, the vanaprastha and sannyas, they are forbidden to have any relationship with women. Ang brahmachari, ang vanaprastha, at ang sannyasi ay hindi pinapayagang magkaroon ng relasyon sa mga babae. So when the brahmachari want to get married, kapag ang brahmachari ay gustong magpakasal, he seeks blessings from his guru. Siya ay humihingi ng
basbas mula sa kanyang mga guru. And then he chooses a suitable wife and gets married. At pumipili siya ng wastong mapapangasawa at siya'y nagpapakasal. He never said that he goes and finds some woman and live with her without marriage. I never read that. Hindi niya sinasabi na makikipamuhay lamang ako sa babaeng nagustuhan ko. Hindi natin mababasa iyon sa mga banal na kasulatan. This is not allowed. Ito ay hindi pinapayagan. Because you're having sex life, your mind is completely clouded, you know. Sapagkat sa simbolang nagkaroon ka ng buhay ng pakikipagtalik, ang isip mo ay natatakpan ng kamangmangan. You cannot say everybody is doing it, so therefore it is all right, is it? Hindi mo masasabi na lahat naman ng tao ay ginagawa iyon, kaya tama lamang iyon. So many people are eating meat, that means it's all right. Huh? Ibig ba sabihin na kapag ang mga tao ay kumakain ng karne, karamihan sa kanila, ibig ba sabihin na tama na iyon? It is not sanctioned. Ito ay hindi pinapayagan. So purification is required. Ang pagpapakadalisay ay isang kailangan. Yes. Yes, Prabhu. Correct. Yes. So what to say some more about this? This is the biggest, what we say, sex life is the biggest hurdle to cross. Ang buhay ng pakikipagtalik ay ang pinakamahirap na pagsubok na maaaring tawirin. Kailangan tawirin. Na kailangang tawirin. I guess you can read this verse, 268. Mula sa ari ng Panginoon, nagmula ang tubig, semilya, punla, ulan, at ang mga pinagmulan. Ang kanyang ari ay ang dahilan ng kasiyahan na nilalabanan ang Pagdurusa ng panganganak. Upon. Ang ari at ang kasiyahan sa pagkakaroon ng anak ay nakokontra ang pagdurusa na tinatamo ng pamilya. One would say to generate all together if there were not. Hindi makikipagtalik ang mga tao kung walang kasiyahan. Ang bawat tao ay hindi makikipagtalik kung walang nakukuhang kasiyahan.
Nagkakaroon ng matinding kasiyahan ang tao na nagdudulot ng matinding pagdurusa sa pamilya. Ang taong ito ay na kukuha ang taong ito ay nabibihag ng kasiyahang na ibibigay na ito. Kaya naman hindi siya natutuwa lamang sa pagkakaroon ng isang anak. At kaya naman dumadami ang bilang ng kanyang anak. Kahit na mayroong matinding kapalit sa pagkakataon ito na dumadami sila. Ang kasiyahang nadarama ng taong ito ay hindi ang kasiyahang nadarama ng taong ito ay tunay. Subalit, dahil ito ay nagmumula sa transcendental na katawan ng Panginoon, sa ibang pananalita, ang kasiyahan na tatamo ay isang realidad. Pero napupunta ito sa aspeto na nagiging kontaminado ito sa pamamagitan ng material na kondisyon. Sa material na mundo, ang buhay ng pakikipagtalik ay ang nagiging dahilan, punong dahilan ng bawat pagdurusa dahil sa aspeto ng material. Kaya naman ang buhay ng pakikipagtalik sa material na mundo ay kailangang hindi i-encourage mayroong pangangailangan na bumuo ng mga supling kahit na sa material na mundo. Pero ang henerasyon ng mga kabataang ito ay kailangang bigyan ng buong responsibilidad sa aspetong espiritual. Ang espiritual na aspeto ng buhay ay kailangang maipatupad sa material na pananatili. At ang tao ay kailangan sundin ang pagpaplano ng pamilya na nakabatay sa konteksto ng espiritual na pag-uugali at hindi taliwas dito. Ang paggamit ng mga kontraseptibo at iba pa ay hindi katanggap-tanggap na uri ng paglilimita ng paglaki ng pamilya. Ito ay isa sa pinakakarumal-dumal na uri ng material na kontaminasyon. Ang mga materialistiko na gumagamit sa pamamaraang ito ay nais lamang nilang patuloy na maramdaman ang kasiyahang nagagawa ng pakikipagtalik o ang paggamit ng kalamang-ari, pero hindi nila naiisip ang espiritual na kahalagahan ng pagbuo ng isang uri ng pagbuo ng isang nilalang. Sa kabilang salita, ang kawalan ng kaalaman sa ganitong espiritual na aspeto ay ang paggamit lamang sa material na kasiyahan na naidudulot ng kanilang mga ari. Finish. Yes, Prabhu.
Very good. It was a little difficult to translate the purport. Even what to speak, even contraceptive sex life is forbidden. Sinasabi dito na kahit ang mga kontraseptibo ay hindi pinapayagan. What to speak about living together and having sex without marriage. Kaya naman gayon din ang pakikipag-live-in o ang pakikipagrelasyon na labas sa matrimonya ng kasal. Going to God, have to pay a price, you know. You cannot just simply say God will understand, you know. No. Ang pagpunta sa Panginoon ay may matinding kabayaran. Hindi lang basta pupunta ka sa Panginoon nang wala kang pagdaraanan. Although, yes, we can go to our spiritual master easily, but we have to be prepared to give up sinful life. Oo, maaari tayong pumunta sa ating pinunong spiritual, pero kailangan nating iwanan ang mga hindi wastong gawain. Yeah, Apo. Opo. Opo. Anything else? Would you like to address that question in the chat also, Prabhu, or is it shall we keep it for another day? What is the question? Rose Mataji was asking a while ago. It is a totally different topic. Do you have the time, Prabhu? No problem. Can translate. Mula kay Rosemary. Mula kay Rosemary Mataji, it has been said. Sinasabi na ang mga tao na wala sa kamalayan kay Krishna ay walang mabuting katangian. Subalit paano naman yung mga tao na hindi nga nasa kamalayan kay Krishna pero nagbibigay ng donasyon ng malalaki sa mga templo, sa mga charity organization, hindi ba sila ituturing na mga tao na nagpapakita ng mga mabubuting katangian? So in this question, I think 5:18 is it? 12. 5:18, 12. Yes. Can go to the purport. So the good qualities, there are 26 good qualities. Mayroong 26 na mabubuting katangian. Should she read all the qualities, Prabhu? 26? I am finding out whether compassion is there or not. I guess he's the first one. He's very kind to everyone. But that is very broad word, no? Number 5. Compassion can be very loosely defined, you know. Correct? I can be donating so many things to the temple and organizing, but I go home and eat the cow. Is that compassion? Ang pagkahabag ay napakalawak na discussion. Napakalawak na salita.
Halimbawa, ako ay nagbibigay ng napakalaking halaga sa templo. Subalit pag uwi ko ng bahay, ako ay kumakain ng karne ng baka. Or I eat the fish, or I eat the egg, or I eat the meat, or whatever. Is that compassion? O kumakain ako ng isda, kumakain ako ng karne. Ito ba ay pagkahabag? Tell me. All non-devotees are not vegetarian, you know. Ang lahat ng hindi deboto ay hindi vegetarian. Cursing hurt to others on one hand and giving money to others on the other hand, it doesn't justify, you know. Ang pagdudulot ng pagdurusa sa mga nabubuhay na nilalang sa kabilang dako at sa kabilang dako naman ay ang pagbibigay ng tulong o ng donasyon ay hindi magkaakma. Correct? Huh? Yes? Yes, Prabhu, but that is the So thing that you cannot just see from one angle, you know. Kaya't hindi naman tayo maaring tumingin lamang sa isang aspeto. You must learn how to see from the Krishna conscious angle. Kailangan tayong tumingin sa aspeto ng kamalayan kay Krishna. Whatever is sanctioned by Krishna and you do that, then yes, you're on the right track. Kung ano man ang pinayagan lamang ni Krishna at sinunod mo iyon, ikaw ay nasa tamang landas. But if you see on the material viewpoint, that doesn't justify because it is very ambiguous, you know. As they're saying, one man meat is another man poison, you know. Subalit kung tumingin ka sa material na aspeto, ito ay hindi mabibigyan ng katwiran sapagkat maaring ang isang bagay na nakatutulong sa isang tao ay nakakapagbigay ng pagdurusa sa ibang tao naman. That's why in this verse, if you go and read the verse, materialistic people who are riding on the chariot of their mind cannot have any good qualities. Kaya naman sa isang bersikulo na babanggit dito, na kapag ang isang tao ay sumakay sa materialistikong isip niya, siya ay hindi magkakaroon ng mabuting katangian. So they cannot have any good qualities. That's not possible. Hindi posible na magkaroon sila ng mabubuting katangian. Correct. So what is to do, what not to do, it is governed not by the mind. It is governed by the quotes of the scriptures. Kaya naman kung ano ang nararapat gawin at kung ano ang bawal gawin, ito ay hindi desisyon ng sarili mong pag-iisip. Ito ay kailangang naaayon sa batas ng Panginoon. 16:24. So what to do, what not to do, you have to do it according to scriptural direction. Kung ano ang dapat mong gawin at hindi mo dapat gawin, kailangan ito ay naayon sa banal na kasulatan. One should therefore understand. Kailangang maunawaan ng isang tao na ang kanyang tungkulin at ang kanyang hindi tungkulin ay ayon sa regulasyon ng banal na kasulatan. Ang kaalaman dito sa mga batas at regulasyon na ito, ang isang tao ay kailangang kumilos ng ayon dito upang siya ay unti-unting umangat. So the whole chapter is there, Bhagavad Gita chapter 16 about, the demons and the devotees. Tinatalakay sa Bhagavad Gita 16 ang kaibahan ng deboto sa mga demonyo. So
we cannot just go on our own mental perception. Hindi tayo dapat magpatuloy lamang sa kung ano ang gusto lang natin. Yes? Yes, Prabhu, that is right. But what I'm trying to ask is that, when, for example, when we are collecting some donations from outside, right? So some people are so generous in giving donations or in doing some charitable works. But then those things that they are doing is either for the temple or for the benefit of humanity, does not hold any value, is it, Prabhu? It has got a lot of value for the person in the next life, you know. You understand? Whatever you give, it's giving for your own purification, no? You understand? Yes, Prabhu. What is that verse? Appearance of the sun, lifespan is all gone. 1:3:17, is it? 2:3:17, Prabhu. 2:3:17. Take it out and go to the purport. Yeah, this is the verse. Go to the purport. You can see in the purport there money given to, can you read that? Charity to, there you can read this whole thing. Ang pera na binibigay sa kawang gawa ay siguradong magbibigay ng magandang kapalit sa susunod na buhay. Ang ganitong kawang gawa ay inirerekomenda na ibigay sa isang brahmana. Kapag ang pera ay ibinigay sa kawang gawa at na hindi brahmana o walang brahminical na kwalifikasyon, ang pera ay babalik sa kabilang buhay, babalik sa susunod na buhay sa parehong pagkakahati o proporsyon, parehong sukat. Kapag ibinigay ito sa kawang gawa ng isang brahmana na hindi na kalahating edukado, ang perang ito ay babalik ng doble. Kapag ang pera ay binigay sa kawang gawa sa isang sa isang brahmana na kwalipikado at alam ang buong banal na kasulatan, ang pera ay babalik ng daan-daan at libo-libong beses na libo-libong beses na libo-libong beses. At ang pera ay, kapag ang pera ay ibinigay sa isang Veda paraga o isang tao na natatanto ang landas ng Vedas, ito ay babalik sa walang limitadong multiplikasyon. Ang pinakamatayog na landas ng kaalaman sa Vedas ay ang pagkakatanto sa personalidad ng Diyos na si Lord Krishna. At nababanggit sa Bhagavad Gita, Vedescha server aham eva vedya, Bhagavad Gita 15:15. Dito, ang garantiya sa pera ay babalik kapag ibinigay mo sa kawang gawa
regardless of the proportion. Okay, can you go to 1728? Ang kahit anong ginawa bilang sakripisyo, kawang gawa o penitensya ng walang pananampalataya sa kataas-taasan o anak ni Prita ay hindi permanente. Ito ay tinatawag na asat at walang bisa. Kapwa sa buhay at sa susunod pa. So you can see here, if you don't give anything in relation to God, Krishna, then it's useless. Sinasabi dito na kapag wala kang ibinigay na kahit ano sa Panginoon, ang relasyon mo sa Panginoon ay walang saysay. So what is the use of this compassion if it is useless? Ano ang kahalagahan ng pagkahabag na ito kung ito ay walang saysay? Yes? Yes, Prabhu. So what is this giving compassion? Useless? Krishna says here useless. Who is speaking here in this Bhagavad Gita? Who is speaking? Who is speaking? Krishna, Prabhu. And if Krishna says useless, then you can make it useful. What? Yes, Prabhu. Not. Clear? Yes, Very clear now, huh? Yes? yes, Prabhu. So that's why Krishna says, anything you do it for me. So you must know how to give also. You understand? 9:27. He says here, 9:27, whatever you do, you give away. You give away. You must do it as an offering to me. They're not doing this thing. So what is the use of it? It's useless. Correct? Can you read this? Anuman ang gawin mo, anuman ang kainin mo, anuman ang ialay mo o ibigay, anumang penitensya ang gawin mo ito o anak ni Kunti bilang alay sa akin. So you see here. Yes, Prabhu. So giving to all these things is useless. What is the use of it? Yes, Prabhu. So, okay, any more questions? Looks like nothing else for today, Prabhu. Very long session today, actually. Overshot by half an hour. No problem. As long as Rosemary understands. Thank you, Prabhu. Yes. So I guess we can close this and ask them how they felt, each one of them. You can mute. Yes. I think somebody's mic is creating problem. Rose Mataji, the fan ay nakatapat po sa opo. Pwede po kayo magsalita, pwede kayo mag-share kung how was your experience, how was this session.
Who is this? SAZIS. Marina Mataji. Oh, that's Marina, huh? Oh, very good. So This they time she can. doesn't have the mask on. She's at home today. Okay. Home. So how you felt, Marina? You like the program? Yes, very nice program. I like it. I understand. Of course, I was once devotee. I was once. She joined in Cebu, Prabhu, a long time ago in the 1980s. She was practicing and all that. I also joined very long time ago. 1975. So it doesn't matter because once you are Krishna conscious, you can go to the verse and show her 1:5:19, I think. Yes, Prabhu. Thank you very much, everyone, especially the Matajis doctor here, Rachel. It was a very good interpretation. Pasensya po, mali-mali yung iba. Can you translate this? Mahal kong biyasa, No, I'm doing a class. mahal kong biyasa, kahit na ang ibang deboto ni Lord Krishna, minsan ay bumabagsak. Kahit pa paano. Kahit papano, hindi Hindi siya magdudurusa. Katulad hindi ng siya iba. magdurusa sa pananatiling material katulad ng iba na mga nagtatrabaho labang para sa bunga nito. Sapagkat ang taong ito na dating tinamasa ang banal na paa ng Panginoon ay walang ibang gagawin kundi ang maalala ang kasiyahang iyon ng paulit-ulit. Yes or not? Yes. Kaiyak naman yan, Rachel, Doc. She said, She says it brings tears to her eyes, this verse. That's why you must associate with devotees, you know. Understand? You're good. You're fortunate. Somehow or other, Krishna has brought you back again. Yes. She's muted. No, Prabhu. No, I'm not. Okay, go to the pictures. Yes, Prabhu. So you take up again seriously, huh? Krishna will bring you back home, back to Godhead, huh? Sorry, Prabhu. Right. What about Manju Kesi? She is very quiet today. Hi, Prabhu Krishna. Sorry, I came late, Prabhu. I opened the altar before I joined. So what do you think of the program? Very nice, Prabhu, by listening. It's about the Prasdam and You want to translate what you say in Tagalog? Ikaw na, Mataji. Mag-Tagalog ka nga, marunong ka Yeah, mag-Tagalog. she can speak in Tagalog, huh? Yeah. pumasok po. Hari Krishna sa lahat. Hare Krishna. Humingi ako ng pasensya dahil pumasok ako ng late na. Altar. Dahil binuksan ko pa po yung altar and then so far yung mga huling na narinig ko about sa Prasdam, okay naman. And then yung huling pinagdidiskusyonan tungkol sa mga illicit affairs like that. Okay lang. So yun po. Share natin itong recording sa lahat ng kakilala natin para ma-benefit din sila sa magandang discussions na nangyari ngayon.
What Ipapasa ko po sa about inyo. Saan ba yung what about our Rosemary? The sessions, Prabhu, are very enlightening, especially to someone like me who is, I agree, I'm very stubborn in some topics. So I really need some guidance. Yes, the best thing is to read the book, no? Yes, Prabhu. The best thing is read the book, but then I will say, Prabhu, that it's still beneficial if you attend classes like this. Ibig sabihin, mas nakakabuti din po yung umattend sa mga discussions na ganito kasi yung mga doubts ay talagang are being cleared. And the topics are really clearly understood hanggang sa aking matanggap ang, you know, being stubborn is so difficult to understand things. But when it is explained clearly, I got no choice but to accept it. That's why it is called Word of God, no? Yes, sir. Yeah, because yes, it's in my nature of being stubborn until my doubt is not cleared. I will keep on asking and asking and asking and asking until I'm satisfied, Prabhu. That is my nature. Thank you for the patience. Woman's problem. How about our doctor? She's the main lady here translating. Hare Krishna, Prabhu. Hare Krishna, Mataji, and Prabhu. Pasensya po, yung iba talaga pong salita, hindi ko ma-translate kasi ang hirap. Pero pagpaumanhin nyo na po. Susubukan ko po sa susunod na mas maayos maipaliwanag sa o ma-translate sa Tagalog. What did you say? I said, Prabhu, I'm really very sorry because some of the words are difficult to translate. So next time I'll try my best to translate to the best that I can. Okay, anyway, I don't know what you said, but I hope you said the right thing. Huh? Yeah, she said Raja the right Prabhu thing. will correct. So how is Vijay Kishore like this program? Yeah, thank you very, very much, Prabhu, for your time and clearing all these little doubts also. With so much clarity. It's very, very nice. And we hope to bring this to a lot more people also. The recordings, like to share this to other people, because especially these topics, we didn't get any questions today, so we thought we'll address these topics which have been very relevant to a lot of devotees also. So this has shed a lot of light and clarity on these topics. You So want to say that in Tagalog, huh? So ang pagsang pinili natin ngayon ay pinaka-importante maintindihan para sa lahat ng mga deboto kasi naranasan namin may maraming mga deboto na hindi nila medyo nahihirapan sila sumunod sa mga yung diniscuss natin ngayon. Kaya ko pinili ito para maunawaan at maintindihan ng lahat ng deboto ang importansya ng pagkain ng prasadam lamang. Kasi hindi naman natin pinopromote ang vegetarianism. So minsan nahihirapan din kami ipaliwanag sa mga devotees kung gaano ka importante kumain ng prasadam lamang. Pero para para lahat sa isang lugar, makikita natin lahat ng verses na tungkol sa paksa nito. Kaya ko pinili ito at i-request ko po sa inyong lahat na i-share nyo itong discussion. Ihahati ko by topic at i-share ko po sa inyo doon sa GC. I-share nyo po sa lahat ng kakilala ninyo. Ito pong pag-iusap ko sa inyo. At inaasahan ko po na nagustuhan din ninyo ang topics na pinili ko. At susunod na mga
sessions po natin. Pwede nyo rin po i-submit ang inyong mga tanong. Kung meron kayong mga tanong na gusto iparating, i-forward nyo na lang po sa akin para iyon naman ang i-discuss natin sa susunod na sessions. Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po. Maraming salamat po. Salamat po, Prabhu. Okay, all glories to Prabhupada. See you again. All glories to Prabhupada. Thank you very much, Prabhu. Hare Krishna. Hare Krishna Krishna. Mataji. Hare Krishna, Prabhu's Mataji.